Paliw kong adjust doon sa wireless po, ipariya sa ward. Quiet. Gwapo-gwapa diri sa barangay Uwakan. Daghang butakan. Okay din naman ang bayan ha. Magkinahanglan tayo may duha ka ulitaw. Lara, ito na mga butakan ay. Asa mo itong kasaan kaniha? Ang uparis nila, kaya lang di mag-wow, no? O guay ulit tao dahil, Ari ka sa minyo. o guay ninyo, Ari ka sa senior citizen. beauty di ay. Yun lang. O guay senior, O, ari na nantay ka sa barangay Tana dahil. sige. Isa may uparis, dali. Ligaw-ligaw ni katuwa. Part of the show, natay audience participation. Sige, naoga nyo rin, naoga. Ari na. Nasa ka wala tuli ay. Halimi ka. Ayun, ang luspa naman na. Sige. Dire. Ang uparis na ni, natay ginagmay pahalipay. Nananakan na Ingnan yan. sa itong sponsor. Ali, sir. Ano na nila? Ang tindila ng pintura. Ay na ng tindila, hindi na mahalingan. O ba nila tol? Nananakan na rin mga tuli ay. Dali na, dali na. Dali ko ba nila, ligaw-ligaw ba nila ito Sige na, kay taas-taas pa naman ito kilingawan. Dire na pita. Usa na lang, dali! Dali mo sa. So, way rason ka, way lain mo maris kay na may musa. Nindong kinakusyo mamundan sino. Ilang sinila, pag-isadyante, ang isuno, prinsipal. Dali na, dali na! Para mo sunod to musa. Upanin ninyo. Dali mo sa, atong idol ha. Oscar! Oscar! Tumana magkakadagat, tumana magkakadukid, pagkanda na sa ka. Oscar! Oscar! Nana? Upanin ninyo. Dali, dali, dali. Dali, ha? Kukuha! Kukuha, Oscar! Tindi! Atos to nga. Sige. Maayo ho pagkapili, we. So sige na kong show anong Asturias. Dili sa uwang kamay kay pagkapili ang mga ulitaw. Ano man yan? Mga gwapo kay Panabuyan, no? Kini kakao, likon kay lawas. Uli, ang piling mo sa? Likon kay naong. Okay, so karon mayong gabi ka ninyong tanan no? Sa mga wala na kailan mo, kami ang Vega Hot Babes from Balangbanan, Cebu. Alright, so karon kini siya lingaw-lingaw ra ni trabaho lang walang personalan. Okay, so karon mo na ito ang Popo number 1 ug mo na ito ang Popo number 2. So ito magsugod sa Xbong Popo number 1. Dali lang ba? Dali, Oscar. Oscar! Ako kay Oscar ay! Mura mag-irong kapakon. Dai, dai gihap niyo si Mayor. Na, Di lang ko na bugal-bugalan ni mong pares kay Paksito na ba na? ano man? Di ka kay mouthpiece. Original lang, kan? Sa mga kawansan! Ay, di bugal-bugal likod kay. Pag kita ko nung ganina, murag patay na patay kay Kuani niya. Paano ko siya gisulti ganina? Lagi na tawa ng kilikod. Ano man? Ulang ko. Nasa gisulti mo ganina turagsay. Turagsay! Anas, ka di ba? Malikod ka siya daw? Pero niya
ilong plata. Nagkain naman yung paminawa si Torang Soy Langga, ha? Isikot mo na kung palangga. Kay Langga, ako sa lang pa isikot sa ko. Trapuhisan ko, Ben. Trapuhin ko. Lalaman palungon. Langga, nakulbaan ka, wa. Nakulbaan ka, wa. Ha? Huwag ka pa nakulbaan
diri nako. Unsa man ka, biyudog ninyo or single? Single. Ari nikat nako. Diretso ka ana ba, single? Pagkakita ka ron, di mo ka unsay tingog sa motor? Ibaw. Unsa may tingog? O niya, unsay tingog serbato sa motor? Okay, luhod kami ko. Yan duha ka kamot, anay butang. Na, nay butang na ikaw akong motor. Usakay ko nimo. Ana. O niya, amigo, unsa man pag-banking sa motor? Okay, natin ko ha. Kumugunin ko si mong tunggan, waring tingog sa motor. Kumugunin ko si mong ilong, waring serbato. Okay, sako? Pwede na ano ha. Kumupaspas ang tagi. 1, 2, 3. Okay, last. Paspason pa dyan. 1, 2, 3, go! Okay, last bigo. Mag-hamburger tatuha. Ato bang ako yung gunit sa kong hawak? Gunit. Tara. O niya, tawag ka ni hamburger ha. Wala ka. Ham. Tay sabi na natlo naman ako yun. Ano ba tarungan ka kay? Balik, gunit. Ano ha? Ham. Burr. Gur. Ikaw daw. Okay ka ron. Dungan tatuhan. Paspaso na to. Gunit. Abante. 1, 2, 3, go! Ham. Burr. Okay, tuloy balik ang sex bomb. Hapon na mo. Manayon talaga ha. Kaya to sa palayo, puro mga gumahak. Ato rito. Palayo pa. Na. Ulit na bro ni. Okay, music. Tama mo yun. Ano ba pipita? Yes or no? Oh, steady. Oh, parang ikaw na sa isip. Oh, tanawin mo, masok ka na ng ulo. Punot. Oh, punot.
pusa. Okay, so